Imapuersa Estación de Radio na Entero Weste Mindanao, RPN D-XXX, Radio Ronda, Zamboanga. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Anti-Bac Detergent, linis ang labada, knock out ang bakterya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Anti-Bac ay may germ knockout action. Kills 99.9% of germs sa damit ng pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Anti-Bac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. You need toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. You need toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Bangong gumagabloom, Charm Fatcon. Damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Charm Fatcon. Bangong gumagabloom, Charm Fatcon. Damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. RPN Radio Philippines Network. Radio Ronda. D-XXX Zamboanga. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Magtititigil yung operations ng mga lumang sasakyan pero wala namang kapalit, no? Kaya nga
yung implementation niyan ay on a phase, may different phases, no? Kaya yun ang gusto naming ipakiusap dito sa grupo na to na pag-usapan natin. Samantala, naghahanda raw ang pamahalaan ng mga sasakyan na magbibigay ng libreng sakay sa maaapektuhang mga pasahero sakaling matuloy pa rin ang transport strike. George Cahiles, CNN Philippines. Dahil sa naging desisyon ng LTFRB, sinusubukan pa ng CNN Philippines na alamin mula sa grupong Manibela kung itutuloy pa nila ang tigil pasada. Kinokonsidera ng ilang mambabatas ang pagbibigay ng emergency powers kay Pangulong Marcos para tugunan umano ang hindi pa rin bumababang presyo ng mga pangunahing bilihin kung ano ang naging reaksyon ng Pangulo sa ulat ni Carrie Cator. Hindi raw kailangan ng special powers ng Pangulo para tugunan ang tuloy-tuloy na pagtaas ng inflation. I have already the power to declare an emergency and to control the prices of commodities. So that I don't think there is any need for more than that. That is sufficient. Yan ang naging tugon ng Pangulo ngayong inaasahang papalo sa mahigit 9% ang inflation rate sa Pebrero. Maglalaro ito sa 8.5 hanggang 9.3% base sa pagtataya ng Bangko Sentral. Ang dahilan ang mas mahal na presyo ng LPG, gayon din ng karning baboy, isda, itlog at asukal. Pero positibo pa rin daw kahit papaano si Pangulong Marcos na siya ring tumatayong Agriculture Secretary lalo pat tinututukan daw niya ang supply ng pagkain. Wala tayong magagawa sa fuel, wala tayong magagawa doon sa mga iba't ibang inputs, pero yung sa agrikultura, yung kung titignan ninyo, you disaggregate the inflation figures, nung nakaraan it was 28% was agriculture, ngayon 11% na lang. So yun ang malaking bagay. Kaya meron tayong ginagawang ganito para makabawi naman doon sa pagtaas ng presyo. Kabilang sa mga programa ng gobyerno ang kadiwa outlets ng DA kung saan mas mura ang presyo ng mga bilihin dahil direkta ito mula sa mga magsasaka. Naglunsad din ng bagong urban farming project para mas mapadali ang access ng mga tao sa food supply. This program encourages our people to grow their own food and other kitchen ingredients close to home, which improves access to affordable, safe, nutritious meals every day. Nandito na sa Metro. This is a nationwide program that we have launched. And we have already 187 Kadiwa Center and at the same time urban gardens within Metro Manila. Samantala sa supply ng asukal, target daw na maibenta ang tone-toneladang import sa susunod na 7 hanggang 10 araw. Ani DA Senior Undersecretary Domingo Panganiban, oras na mailabas ang mga ito, posibleng bumaba sa 80 hanggang 85 pesos ang kada kilo ng refined sugar sa mga palengke. Patuloy rin naman daw ang pagbabantay ng kagawaran sa supply at presyo ng asukal sakaling muling may manghimasok ng mga trader. Carrie Cator, CNN Philippines. Bukod sa inilunsad na urban farming project sa Maynila, dumalo rin si Pangulong Marcos sa pagbubukas ng isang mega manufacturing plant sa Santo Tomas, Batangas. Ayon sa Pangulo, makakatulong ang planta na sagutin ang tumataas na demand para sa canned sardines. Inaasang 27% ng local supply insufficiency ang mapupunan nito. Dagdag din ni Ginoong Marcos, makakatulong din ito sa target ng gobyerno na palakasin ang investments para sa agribusiness sector. This is one of the key targets under the 2023 to 2028 Philippine Development Plan. This will greatly contribute to our efforts in ensuring food security and making seafood more convenient to consume for families across the country, especially during times. Sa pagbubukas ng pasilidad, inaasahan ding makapagbibigay ito ng higit 1,000 trabaho. Susunod, mga labi ng nasawi sa Cessna plane crash sa Albay na ibaba na mula sa Mayon Volcano. At mahigit 30 katao patay sa bangga ng 2 tren sa Greece. Magbabalik ang Newsnight.
ko conquering the universe was the ultimate. But there's more. Dahil tinawag ko ako ng Panginoon for a major purpose. To guide the youth, help communities, and to bring others closer to Him. Kaya I take care of my health through proper diet, exercise, and MX3 capsule. I am ready to serve. Kasi para sa Panginoon, hindi lang ako fourth runner-up. First place ako sa puso niya. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Today we are going to launch our global co-sharing ranges in the market in Philippines. Around the globe, actually, we launched this global co-sharings and the co-statement and the anthem. Statement is about the sharing experience. So statement actually brings the unexpected form of the spray. There are 6 different type of the sprays, give you a very immersive experience. And the anthem is about control system. They can control 7 different type of the control. Just the one turn give you a perfect volume adjustment and the temperature, as well as the choose different type of the spray. In this market, in the whole world, we have become smarter. We have a lot of new products bringing to the market, smart products, and more colors. Certainly you will see more. And the heritage and the design technologies definitely, I think, make us very unique as a Kohler company. Around the world, we have over 40,000 associates and over 50 manufacturing sites. And we have 5 design studios around the world. And Philippines definitely is one of the strategic market for us. And I want to bring more new technology and design into the market and let all the Filipinos to experience it. This is how we come to the market and launch this global co-sharing range today here. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Bago tayo pumunta sa ibang mga balita, may joint press conference ngayon sina Pangulong Bongbong Marcos at Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim na nakarating ng Malacanang bandang alas 4 ng hapon. Panoorin po natin ito. Are deep, and our cultures enjoy a natural affinity to one another. As such, we spoke of further deepening our people-to-people ties through continued cultural exchanges and tourism. I acknowledge the role of the Philippine diaspora in Malaysia and their contribution to both our economies. And as founding members of the Association of Southeast Asian Nations and the Brunei, Indonesia, Malaysia, Philippines East Asian Growth Area, the Philippines and Malaysia have ASEAN centrality embedded into our regional outlooks. We have thus resolved to support development and peace-building initiatives within this group, including the importance of achieving a resolution to the situation on Myanmar. We commended the progress made towards achieving sustainable and inclusive peace in Mindanao. It is a culmination of years of effort and sincerity amongst all parties, which will soon realize the dividends of peace. We have recognized the great contribution that Malaysia has made to the peace process in southern Philippines. And we hope that this support that they have shown over the past few years will continue and will continue to contribute to the success of the peace process and the establishment of the Bangsamoro Autonomous Region. I therefore invited Malaysia to continue supporting the Philippine government's efforts to bring development and enhancement to the livelihoods of Mindanaoans. Once again, I thank Prime Minister Anwar for coming to the Philippines, the first head of government I have had the pleasure of receiving during my administration. Your visit is a testament to our enduring friendship as ASEAN brothers who share the same vision of prosperity and of peace. Thank you, Mr. President. On behalf of Aziza and the delegation, I must express my profound thanks and gratitude for the
warm welcome, and I believe and concur what you have expressed, the need to not only to reaffirm our commitment to work together, but to enhance Malaysia-Philippine relations, guided by shared interests, multidimensional bilateral cooperation, and vibrant people-to-people interaction. President Marcos Jr., let me assure you that the new administration in Malaysia will be more than happy to further enhance this collaboration. Our bilateral cooperation is multi-sectoral, covering trade and investment, education, health, agriculture, health, tourism, and culture. And I have alluded to earlier how our first generation of Malaysian professionals benefited immensely from the work at Los Baños and some of the known centers of learning in the Philippines. Our defense and security ties are also strong and growing. We share common borders and to an extent quite porous. Therefore, the collaboration needs to be further enhanced. We agreed to resume the 8th Joint Commission meeting to be led by both foreign ministers this year at a mutually convenient date. It's our turn to host this meeting, and I have advised the colleagues in the foreign ministry to facilitate and accelerate this process. We also discussed areas for further collaboration, new and important sectors such as halal industry, food security, which you have placed so much importance and have actually taken impressive strides in this direction. Digital economy, and are among the key areas that I propose as potential cooperation. The President and I also agreed that both countries should intensify efforts to increase the volume of trade and investments. We have had a good beginning, but there's no excuse why we can't further increase the both trade and investment that would be of tremendous benefit to both our countries. We also agreed that we should deepen the existing strong people-to-people ties through closer cultural and tourism collaboration, education, and sports. Malaysia stands ready to explore potential new collaboration with the Philippines in this regard. Now, the peace process in Mindanao. I must express again my profound thanks and gratitude. This has been a century-long contentious issues that invariably affect the region and in particular Malaysia too. And under your leadership, President, you have seen great strides in this direction. And I think it is only our duty as a good neighbor to support and facilitate the process. And I stand guided, whatever things need to be done at the bilateral, multilateral level to support this endeavor. It has to succeed in the interest of the Philippines and Malaysia and the region, and then utilize this enormous potential to the benefit of our people. Malaysia will also continue to offer assistance to the Bangsa Moro people through various capacity building programs, including through our Malaysia Technical Cooperation Program. In my meeting with the President, I've asked the Philippines assistance and cooperation to expedite the documentation of nationals so that they can be repatriated to the Philippines in a timely manner. And I am pleased that the willingness to facilitate this arrangement in a mutually agreed fashion. We also reiterated our commitment to continue supporting and enhancing cooperation with the BIMMP, IAGA, including hosting the Brunei, Indonesia, Malaysia, Philippines Facilitation Center. I did express my concern about the
contentious, unresolved Myanmar issue, which is affecting Malaysia adversely due to the huge number of refugees, exceeding 200,000 people now in Malaysia. The President, in his wisdom, has reiterated the need for the 5-point consensus, but I would certainly suggest, with his experience and wisdom, to explore new areas, how the Myanmar junta can be persuaded to work and collaborate as a team within ASEAN and resolve the outstanding issues which cannot be considered as purely internal, because it's affecting the security and welfare of the region. We did discuss the South China Sea issue, and I shared President Marcos Jr.'s concern that due to the complexity and sensitivity of the issue, we should try and engage and take the position at the multilateral level between ASEAN, so that we have a comprehensive approach and achieve an amicable resolution to this outstanding problem. Maraming salamat po, Mr. President. I am extremely pleased. I must reiterate again that I was first here in Malacañang Palace when President Marcos was the president as a young Minister of Agriculture, and how pleased I am to be back here with Marcos Jr. Kambombong to be there. And thank you very much for this hospitality, and I was deeply touched by your kind words and support. Thank you. Thank you very much. Ang maikling press conference or briefing, mga short remarks lang mula kay Pangulong Marcos at kay Anwar Ibrahim, ang visiting na Malaysian Prime Minister. Pinag-usapan daw nilang dalawa ang peace process sa More Islamic Liberation Front, kung saan nagsilbing third party ang Malaysia at tumulong dito. Pinag-usapan din ang Bangsamoro Autonomous Region at kung papaano pwedeng tumulong pa rin ang Malaysia. Pinag-usapan din ang border security, ang increase, ang pagdami ng trade and investments between Malaysia and the Philippines. Pinag-usapan din ang BIMP EAGA, ito ang Brunei, Indonesia, Malaysia, Philippines, EAGA or East ASEAN Growth Area. Ang Malaysia at Pilipinas kasama nga ang Brunei at Indonesia ay mga miyembro nito. Na bring up din ni Malaysian Prime Minister Anwar ang kanyang mga concerns tungkol sa nangyayari sa Myanmar, kung saan ang junta ay in power at the moment. Sabi nga ni Anwar na hindi ito isang internal issue dahil apektado ang lahat ng mga neighboring countries. At pinag-usapan din ayon kay Anwar ang South China Sea issue, at dahil nga sabi niya sa complexity at sensitivity nitong issue ay dapat multilateral approach sa level ng ASEAN o ng Association of Southeast Asian Nations na kinabibilangan din ng Pilipinas at Malaysia. Sabi nga ni President Marcos ay unang head of government na bumisita sa Pilipinas sa kanyang administrasyon, sa ilalim ng kanyang administrasyon, si Prime Minister Anwar. Unang official visit ito ni Anwar sa Pilipinas bilang Prime Minister. He is 75 years old. Ika-10 Prime Minister siya ng Malaysia simula November 24 na nakaraang taon. Long-time opposition leader siya sa Malaysia. At medyo nagka-problema sila. In so many words, no, ni Mahathir Mohamad, ang dating Prime Minister Malaysia. Ang CNN, ang pagka-describe kay Anwar ay sinabing 3 dekadang political journey from protege of a veteran leader, and of course referring to Mahathir Mohamad, to a protest leader, to a prisoner convicted of sodomy, to opposition leader, and now to Prime Minister of Malaysia. Ang Malaysia ay ang isa sa mga malalaking trading partners ng Pilipinas. Kasama din ang Malaysia sa Asia-Pacific Trade Deal
ang RCEP, ang Regional Comprehensive Economic Partnership, na ang ating Senado ay just ratified it. At meron din po tayong isang Maharlika Investment Fund that is modeled in part after many of the world's investment funds, kabilang ang sa Malaysia. Si Anwar Ibrahim ay nandito for a 2-day official visit. Meron siyang mga public lectures and other engagements. May isa pa tayong developing story tungkol sa oil spill sa Nauhan Oriental, Mindoro. Lumawak ang pagtagas ng langis sa Balingawan Point doon sa off the waters of the town of Nauhan, kasunod ng tuluyang paglubog ng motor tanker na Princess Empress na may kargang 800,000 liters ng fuel industrial oil. Ayon sa Coast Guard natin, tinatayang nasa 6 na kilometro ang haba at 4 na kilometro ang lawak ng oil spill. Naroon pa rin ang BRP Melchora Aquino para i-assess ang oil slick at inaasahan nilang makontrol nila ito. Kaninang alas 3 ng hapon, nagsimula ang pag-spray ng oil dispersant sa area na kolekta ng Marine Environmental Protection Unit ang maitim at makapal na langis na may masangsang na amoy sa mga water sample. Martes nang lumayag ang MT Princess Empress mula Bataan papuntang Iloilo, sakay ang 20 crew. Bahagyang lumubog ito kahapon matapos mag-overheat at dahil sa masamang panahon sa karagatan. Sa Albay naman, naibaba na mula sa crash site ang mga labi ng 4 na kataong nasawi sa isang plane crash sa Bulkang Mayon. Higit 1 linggo nang nakakalipas, sa bawat labing nakasilid sa body bag, 20 responders ang nagsasalitan para maibaba ito mula sa 4,000 feet elevation. Kung magpapatuloy na mabuti ang panahon, gagamitin na ang aerial asset o helicopter upang mapabilis ang pagbaba ng mga bangkay sa campsite. February 19 ang namataan ang wreckage ng eroplano malapit sa crater ng bulkan. Nasawi ang piloto, crewman at 2 Australian nationals na mga empleyado consultants ng isang local geothermal firm. Mula sa Luzon, dumako naman tayo sa Visayas. Maayos na naihatid ang 88 pasahero sa Cebu City matapos ma-stranded ng halos 1 araw sa karagatan. Ayon sa mga otoridad, sumadsad ang roll-on, roll-off o RoRo vessel na MV Starlight sa gitna ng Camotes Island sa Cebu at Ubay sa Bohol kahapon. Mula sa Surigao Port ang barko at patungo sanang syudad ng Cebu. Tiniyak naman ng kumpanyang Starlight na ligtas lahat ng pasahero at crew ng RoRo vessel. Iniimbestigahan pa ng mga otoridad ang sanhi ng pagsadsad. Kinwestiyon ng ilang senador kung bakit lahat ng 4 na dagdag na Enhanced Defense Cooperation Agreement sites ay ilalagay sa Northern Luzon. Pangamba ng mga mambabatas, baka maipit ang Pilipinas sa nagkakainitang China at Taiwan na suportado ng Estados Unidos. Nanawagan rin ang Cagayan Provincial Government na huwag maglagay ng foreign forces sa probinsya. Magulat si Amor Santos. Umalma ang ilang senador sa posibilidad na sa Northern Luzon ilagay ang mga bagong sites ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Sa mga dagdag na lokasyon na ito, pwedeng mag-station ng mga Amerikanong sundalo para sa joint training at exercises kasama ng mga tropang Pilipino. Tanong ni Senador Amy Marcos, chairperson ng Senate Committee on Foreign Affairs, bakit malapit sa Taiwan ang bagong EDCA sites? Baka raw maipit ang Pilipinas sa gitna ng away ng China at Taiwan, lalo't suportado ng Amerika ang Taiwan. What is our fight with Taiwan? I don't understand. No, ma'am. I'm So not why are we saying- doing all the military exercises in Northern Luzon a stone's throw or at least a boat ride away from Taiwan? Then clearly, the new expanded EDCA is addressing the escalation of tensions in the Taiwan Straits, not Philippine interests in the West Philippine Sea. We are therefore going to fight
for another country, the United States. Sa isang panayam noong Nobyembre, inanunsyo ng nooy AFP Chief Bartolome Bacaro ang bagong EDCA sites sa Cagayan, Palawan, Zambales at Isabela. Pero giit ni Defense Secretary Carlito Galvez, wala pang nilalabas na opisyal na lokasyon ang gobyerno. Ongoing daw ang mga negosasyon at pwede pang mabago. The sense of Governor Mamba, of Governor D, of Governor Manotoc, and myself is that, in fact, Northern Luzon seems to be the location indicated by both the Americans and our own military. That's the site of the Balikatan exercises, Madam. For the Balikatan and not the EDCA. Not necessarily, Madam. We believe yung Northern Luzon, hindi pa tayo nagbabalikatan exercises dito sa area na to. Matindi ang pagtutol ng lokal na pamahalaan ng Cagayan sa pagtatayo ng EDCA site sa kanilang probinsya dahil sa takot na madamay sila sakaling magkagirian ng China at Estados Unidos sa Taiwan. Pero sabi ni Senate President Mig Zubiri, mas mabuti nang malapit sa Pilipinas ang kaalyado nito. Yun lang po pakiusap namin. No foreign forces in Cagayan. Yun lang po. We will have sleepless nights. Pag ganyan po, kami po yung pinakamalapit. Tatamaan po kami kahit na anong mangyari. Let's put it this way, kung may mangyari sa Taiwan at papasukan ng China ng Taiwan, sigurado kasali din ang Pilipinas dyan. You have to remember, we have almost 300,000 Filipinos living in Taiwan. We also need a staging point to rescue our compatriots from Taiwan. Paalala naman ni Senate Minority Leader Coco Pimentel, hindi nasakop ng pagtutulungan ng Pilipinas at Estados Unidos sa ilalim ng Mutual Defense Treaty ang kagustuhan ni numang bansa na depensahan ang ibang teritoryo. Pag-isipan natin mabuti ito because I'm a chess player and I know the use of a pawn, which you sacrifice pawns, Madam Chair. Kaya mag-ingat po tayo rito. Kahit aminadong nagkaroon ng sama ng loob sa Estados Unidos, sinabi ni Senador Bato de la Rosa na ito pa rin ang tatakbuhan ng Pilipinas lalo na sa gitna ng anyay pambubuli ng China sa West Philippine Sea. Pero, sabihan niyo yung Amerikana, kayo, halata masyadong user kayo. Maisip lang nyo kami kapag may looming threat dyan sa Taiwan na dagdagan nyo, halata masyadong move ninyo na gusto nyo, Northern Luzon, lagyan ng additional EDCA sites. Panawagan ni Senate Deputy Minority Leader Risa Ontiveros sa halip na umasa sa Estados Unidos, dapat bumuo ang Pilipinas ng mas malawak na koalisyon sa iba pang kaalyado nito. Amor Santos, CNN Philippines. Abangan, kilala si Pinoy content creator Bretman Rock para sa kanyang viral YouTube video sa TikToks pero mukhang handa na rin siyang magpakita gilas sa pagsusulat. At Jordan Clarkson o Justin Brownlee, Chot Reyes nagbigay ng payag patungkol sa selection process ng Gilas Pilipinas para sa naturalized player nito sa 2023 FIBA Basketball World Cup. Ang detalye niyan at iba pang istorya dito sa Newsnight. Ready? Wow. Mia, can you send me that? Sure. Mia, can you send me that? Mia, can you send me that? Will you send me that? Not you, Mia. Hey, can you send me that? Sure. Sa katulad ko na ako isang ina, para yun ako yung butas ng karayom. Walang imposible kahit mahirap. Basta gusto mo. Gusto ko pong maging inspirasyon sa mga kababaihan para yung mga kababaihan na ma-inspire sa akin ay makaka-inspire din sila ng mas marami para pag mas marami na tayo, mas matibay. Ang isang babae ay
Isang leader, hindi naiiba sa isang lalaki. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Ako si Pio Ontiveros. Breaking news muna na naman kinumpirma ng Civil Aviation Authority of the Philippines na isang helicopter ang nawawala sa Balabac, Palawan. Galing daw ang chopper mula sa Mangsi Island. Nag-take off daw ito kaninang 7:30 ng umaga. Papunta sana ang chopper sa Southern Palawan Provincial Hospital sa Brooks Point para ito sa medical evacuation flight. Pero hindi na dumating sa scheduled arrival nito na 10:30 a.m. Ikinasa na ang search and rescue operation para sa 5 sakay ng chopper. Kasama rito ang piloto, pasyente, nurse at 2 iba pa. Balikan natin ang isa sa mga malalaking balita ngayong araw. Kani-kanina lamang ay napanood natin ang joint press conference nina Pangulong Marcos at Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim. Ano-ano nga ba ulit ang kanilang mga sinabi? Nagulat live si Tristan Odalo mula Malacanang. Tristan? Pia, sumentro sa pagpapalakas ng ugnayan ng Pilipinas at Malaysia pagdating sa larangan ng seguridad, ekonomiya at politika ang ilan sa mga natalakay sa bilateral meeting ni Pangulong Bongbong Marcos at Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim. Kapwa nagpahayag ng pagkabahala ang dalawang leader hinggil sa sitwasyon sa Myanmar at nanawagan ng agarang resolusyon sa sitwasyon doon. Tinalakay din nila ang issue ng South China Sea pero naniniwala silang dapat mas magkaisa yung mga bansa sa ASEAN para harapin ang iba't ibang hamon sa rehiyon. Nagpasalamat din ang Pilipinas sa suporta ng Malaysia pagdating sa Bangsamoro region. Bandang alas 4 ng hapon nang dumating, bandang alas 12 ng tanghali nang dumating si Prime Minister Anwar sa Villamor Air Base. Alas 4 naman nang dumating ang Prime Minister sa Palasyo kung saan binigyan siya ng arrival honors at sinalubong ni Pangulong Bongbong Marcos at ilang miyembro ng gabinete. Alas 4:30 naman nang magsagawa ng bilateral meeting ang dalawang leader na sinundan nga ng isang joint briefing at ngayon naman ay magsasagawa ng dinner banquet sa Malacanang. Pilipinas ang ikalimang bansa sa ASEAN na binisita ni Prime Minister Anwar matapos ang Indonesia, Brunei, Singapore at Thailand mula nang maluklok siya sa pwesto. At tulad nga ng nasabi natin kanina, siya ay isang kilalang opposition leader sa Malaysia at masalimot yung kanyang pinagdaanan bago siya nahalal bilang Prime Minister noong November 2022. Balik sa iyo, Pia. Tristan, very quickly, no, sinabi niya kanina no, na nakarating siya ng Maynila dati no, noong panahon ng administrasyon ng ama ng Pangulo. Yes, nabanggit naman niya ni Prime Minister at saka hindi lang naman ito yung unang beses na nagkaharap sila ni Pangulong Bongbong Marcos dahil yung 2018 ay nagkita na rin sila ng Pangulo at tinawag pa nga siyang malapit na kaibigan ni Pangulong Bongbong Marcos, a good friend in his own words. So marami ng interaction naman si Prime Minister Anwar kay Pangulong Marcos. Balik okay. sa'yo. Maraming balita no, na may, kasi 2-day official visit ito. So ano yung mga gagawin niyang mga lectures, may iba pang siyang engagements and tonight no, papunta siya kay former President Joseph Estrada na isang very good friend niya. Bibisitahin daw niya. Yes. Bukas, Pia, nakatakda siyang magbigay ng lecture sa University of the Philippines kung saan gagawaran rin siya ng honorary degree ng UP. Ito ay bilang pagkilala sa kanyang expertise naman sa buhay at mga gawa ng bayani na si Dr. Jose Rizal. So ito yung mga kinilala sa kanya ng UP at yung kanyang pagtindig din laban sa korupsyon sa kanilang gobyerno, ang ilan sa mga basehan kung bakit siya gagawaran ng honorary degree ng UP. Balik sa'yo. Tristan Anodalo, nagulat ng live mula Malacanang. 17 ang persons of interest sa pagkamatay ng isang chemical engineering student ng Adamson University mula sa hininalang fraternity hazing. 6 sa kanila ang inimbitahan na ng pulis habang 2 arestado dahil sa obstruction of justice. Narito ang ulat ni Chrissy Di Matula. Naghain na ng search warrant sa may-ari ng sasakyang ginamit para isakayang walang malay na chemical engineering student ng Adamson University mula Binyan, Laguna papuntang Imus, Cavite. Sa sasakyang ito binawian ng buhay ang biktima na kinilalang si John Matthew Salilig. Ayon sa mga pulis, inihain ang search warrant kay Gregorio Cruz, ang registered owner ng SUV na nagdala sa katawan ng 24 anyos na si John Matthew papuntang Imus kung saan inilibing ang labi nito sa isang bakanting lote.
According sa statement ng witness, dito isinakay yung ating victim at papunta pa lang ng Binyan, dito na siya sinakay. Tapos yung after ng initiation rites, dito din siya sinakay at dito siya binawian ng buhay sa sasakyan na ito. Kaya napa-issue natin ng search warrant yung bahay niya para makuha natin itong sasakyan tsaka yung paddle na ginamit. February 20 nang i-report ng pamilya sa Lilig na nawawala si John Matthew. Ito'y 2 araw matapos niyang magpaalam na dadalo siya sa initiation rites ng sinalihang fraternity na Tau Gamma Phi sa Laguna. Sa tulong ng tip mula sa isang witness, natagpuan ng mga otoridad ang katawan ng biktima na puno ng bugbog at halos hindi na makilala. During our investigation, we have identified na yung mga kasama doon sa hazing and officers ng fraternity sa Adamson University. Yung isa doon, yung pinaka-presidente nila, siya yung nagturo kasi kasama siya sa naglibing. Actually, kasama siya sa naglibing, siya yung nagturo kung saan nila inilibing ito sa Imus Cavite. Kaya natin natagpuan. Napangalanan lamang si John Matthew nang kumpirmahin ito ng kanyang kapatid. Tinitingnan ngayon kung ang pagkamatay ng biktima ay bunsod ng tinamu nitong mga palo sa hazing na kasali sa initiation rites. Ayon sa pulis, na-identify na nila ang 17 kasama sa initiation rites. 6 sa mga ito ay inimbitahan na, habang may mga naaresto dahil sa kasong obstruction of justice. Muling ipinaalala ng mga otoridad na mahigpit na ipinagbabawal na ang nakasanayang hazing tuwing may mga bagong miyembro sa mga fraternity. Meron tayong anti-hazing law, yung Republic Act 8049, at ang penalty nga niyan habang buhay na pagkakulong. Dito sa pagpapatupad ng anti-hazing law, dapat dito katuwang natin yung mga school officials at katuwang din natin yung pamilya ng ating mga estudyante. No? Kasi papasok lang ang PNP dyan pag may violation of law na. Yung preventive niyan more on nandun sa mga school officials sapagkat yung mga fraternity natin most open sa loob ng premises ng ating mga eskwelahan. Sa isang pahayag, sinabi ng Adamson University na magsasagawa ito ng sariling investigasyon. Samantala, nagpahayag naman ang Tau Gamma Phi Fraternity na kinukondena nito ang lahat ng uri ng karahasan. Siniguro rin itong sumusunod ito sa batas. Ayon sa PNP, hinihintay na lang na maihain ang kaso para makipag-ugnayan ang mga otoridad sa Bureau of Immigration upang maisama sa watchlist ang mga sangkot sa pagkamatay ni John Matthew. Chrissy de Matulak, CNN Philippines. Gawa rin ng parallel investigation ng Department of Justice sa hazing incident. Inatasan na ng DOJ ang National Bureau of Investigation o NBI na manguna sa kaso. Kinondena ng mga senador ang pagkamatay ng isang estudyante ng Adamson University sa hininalang fraternity hazing. Ikinalungkot ni Senate President Mig Zubiri ang nangyari kay John Matthew Salilig na hininalang namatay sa initiation rites ng Tau Gamma Phi Fraternity. Muli niyang pinaalala na ang parusa ng hazing ay reklusyon perpetua. Ikinagalit naman ni Senator Win Gatchalian ang sinapit ng chemical engineering student. Dismayado rin si Gatchalian sa pagpapatuloy ng hazing kahit may batas na laban dito. Para kay Senator Risa Ontiveros, walang lugar sa lipunan ng hazing. Hinamon niya ang otoridad na mapanagot ang lahat ng nasa likod ng insidente. Hindi naman tutol si Senator Bato de la Rosa sa fraternities pero kailangan din bantayan ng school administration ang mga ganitong samahan. Enforcement, nagkukulang pero siguro sa part ng school management talagang ewan ko, if they're tolerating these practices, I'm sure they're not. Sana mag-institute sila additional measures na mabantayan yung dalang estudyante na hindi mabibigyan sa hazing. I'm not providing fraternities, but siguro yung fraternity themselves should police the ranks and the school administration, very crucial. Kasi ang police naman, they cannot. The police cannot be around every square inch of the territory. May misa ang Adamson University bukas ng tanghali para kay John Matthew Salilig. Hinikayat ang mga estudyante na magsuot ng itim. Isang linggo lang matapos mabistong nagnakaw ang 5 empleyado ng Office for Transportation Security sa Ninoy Aquino International Airport, isa na namang security screener ang arestado dahil sa pangungulimbat ng relo
ng isang dayuhan. Para sa detalye, may live report si Paige Javier mula Pasay. Paige. Pia, isa na namang tauhan ng Office of Transportation Security o OTS ang nahuling nagnanakaw sa pasahero sa NAIA. Inaresto kaninang umaga si Valeriano Diaz Ricaplaza Jr., isang security screener sa NAIA Terminal 1, matapos umano'y magnakaw ng relo ng isang Chinese na pasahero. Ayon kay OTS Administrator Mau Aplasca, nangyari ang insidente kaninang 2:30 ng madaling araw. Ayon daw sa pasahero na si Sun Yu Hong, tinanong niya si Ricaplaza tungkol sa relo na dumaan sa security check kasama ng kanyang mga bagahe. Itinanggi daw ni Ricaplaza na nakita niya ang relo, dahilan kung bakit pinareview ang CCTV footage sa lugar. Sa video, kitang kinuha ni Ricaplaza ang relo ng pasahero. Kasalukuyang nasa kustodiya ng PNP Aviation Security Group ang suspect. Ito ang pangalawang insidente ng pagnanakaw ng security screening officer sa loob ng isang linggo. Noong Pebrero 22, nahuli rin sa isang video ang ilang tauhan ng OTS na nagnakaw ng pera mula sa isang Thai national sa Terminal 2. Isinailalim sa preventive suspension ang 5 empleyadong sangkot sa insidente habang pinag-aaralan ang isasampang administrative at criminal charges. Naunang sinabi ng Manila International Airport Authority na maaari raw itong isang modus. Pinaigting ng otoridad ang seguridad sa paliparan gaya ng pagtanggal ng glass film sa pinangyarihan mismo ng insidente para kita ang galaw ng mga empleyado. Kasama na rin ang posibleng paglagay ng karagdagang CCTV camera sa mga tinatawag na blind spot sa paliparan. Tinitingnan rin ang posibilidad na ilipat sa MIAA ang employment ng mga taga-OTS na nagmamando sa mga security screening areas. Kanina ay naglabas din ng pahayag ang MIAA ukol sa insidente ngayon. Kinondena nila ang mga insidente ng pagnanakaw dahil daw nagpapakita ito ng masamang imahe sa mga paliparan at pati na rin sa turismo sa bansa. Pia? Maraming salamat, Paige Javier. Kinondena ng Manila International Airport Authority ang mga insidente ng pagnanakaw sa NAIA, paglabag daw ito sa tiwala at integridad ng isang public servant. Nilagay rin daw nito sa alanganin ng reputasyon ng paliparan at ng buong bansa. And susunod, NBA star Kevin Durant sasalang na sa unang laban bilang miyembro ng Phoenix Suns. At 2 miyembro ng tanyag na South Korean boy band magbabalik sa Pilipinas, manatiling nakatutok sa Newsnight. Ladies and gentlemen, Foreign Correspondent of the Year, Marie Colvin. Our mission is to speak the truth to power. You're prepared to sink your country into civil war. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Sa unang pagkakataon, nasaksihan ng Filipino football fans ang FIFA Women's World Cup Trophy sa isang event sa Makati. Nasa bansa ang tropeyo hanggang bukas bilang parte ng promotional tour ng World Cup na gaganapin mula July 20 hanggang August 20 sa Australia at New Zealand. Ang Pilipinas ang third stop ng tour na dadayo pa sa mahigit 20 bansa. Unang beses na lalaban ang Philippine Women's National Football Team sa World Cup matapos mag-qualify Pebrero noong isang taon. The Filipinas, our team has a story and they want this story, so they decided Philippines will be one of the stop. Very surreal. I mean, I wish the whole team could be here to see it up close and personal. Just how we felt when we qualified, it felt really surreal, kind of like we didn't believe it.
Makakaharap ng Pilipinas ang New Zealand, Norway at Switzerland sa Group A ng World Cup. Nakaharap sa malaking desisyon ng Gilas Pilipinas kung sino ang magiging naturalized player nito sa 2023 FIBA Basketball World Cup. Nagpakita ng all-around performance si Barangay Ginebra resident import Justin Brown Lee sa nagdaang window ng Asian qualifiers. Ang kanyang average, 29 points, 8 rebounds at 4 assists. Sa kabilang banda, ang Utah Jazz star at dating NBA Sixth Man of the Year na si Jordan Clarkson naman may average na 25 points, 6.5 assists at 5.5 rebounds noong fourth window. Pero ani head coach Chot Reyes, dadaan pa sa proseso ang pagpili ng naturalized player at maging sa locals na ipapasok sa lineup. Well, first of all, with Justin's performance, there's little to say. I mean, you all saw how effective Justin is and how well he played. As regards who the naturalized player is, Justin has always known that he makes himself available for whatever is required by the team. If we need someone to play in specific tournaments, if we need someone to play as a backup for Jordan Clarkson, he's willing to play that role. Having said that, there are no shoe-ins in the team. There's no one with a lock, and that goes for everyone. Sa August 25 hanggang September 10 ang World Cup na iko-co-host ng Pilipinas kasama ng Japan at Indonesia. Sa PBA naman, inaasinta ng Meralco Bolts ang 6th win nito ngayong Governor's Cup laban sa crowd favorite Barangay Ginebra San Miguel. Target ng koponan na mapahaba ang kanilang 2-game winning run at mapaganda ang 5-3 win-loss record nito. Katapat nila ang Ginebra team na may 4-2 card at galing sa panalo kontra Blackwater noong February 19. Ito ang una sa 3 laban ng Meralco ngayong linggo. We just played Magnolia last Sunday and Lex last Thursday, so we're in the middle of a 5-game, maybe 10-day stretch as far as our schedule is concerned. So Kante Mahirap, Pero, we won the first 2 games, so we have a little bit of momentum going into the Ginebra game. Of course, alam lahat, diba? Magaling Ginebra teams. So we're really going to have to be on our A game. We're going to get a victory tonight. Galing pala ni Coach Norman magtagalog. Kasagsagan ng laban ng dalawa sa Araneta Coliseum kung saan nangunguna Meralco 61-54 sa halftime. Samantala nanaigang Phoenix Super LPG Fuel Masters laban sa Rain or Shine Elasto Painters 114-106 sa first game ngayong araw. Balitang NBA naman, inanunsyo ng Phoenix Suns na inasa maglalaro na bukas si 2014 League MVP at 13-time All-Star Kevin Durant laban sa Charlotte Hornets. Kinuha ng Phoenix si Durant mula Brooklyn Nets noong Pebrero sa isang 14 trade pero ngayon pa lang siya makakapaglaro dahil sa tinamong sprain sa kanang tuhod noong Enero. Bago ang injury, nag-average yung 34-year-old forward ng 29.7 points, 6.7 rebounds at 5.3 assists sa 39 games sa Brooklyn. I was having fun out there before I got injured, so looking forward to going out there and picking up where I left off. And I know it ain't going to be that smooth. I know it's going to take me some time to get used to everything early on, but as far as just having fun and just getting lost in the game, I'm looking forward to doing that again. Magtatapat ang Phoenix at Charlotte bukas, alas 8 ng umaga sa home court ng Hornets. Comeback is real para sa ilang K-pop star dito sa ating bansa. Kabilang dyan sina Sehun at Chanyeol, maging ang K-pop girl group na ITZY. Ano ba yun? Yan at ilan pang showbiz updates hatid sa atin ni Sam Sanwani. Sam. Pia, all out ang K-pop news natin ngayong araw. First on the list, ang pagbabalik Manila ng EXO members na sina Sehun at Chanyeol o mas kilala bilang EXO-SC para sa isang fan concert after 4 years. Gaganapin yan sa May 20 sa Araneta Coliseum. Additional details tulad ng ticket prices, seat plan at selling dates have yet to be announced. Ito ang first Manila show nila Sehun at Chanyeol bilang duo at subunit ng grupong EXO. Bumisita ang EXO sa Manila noong 2019 para sa kanilang EXoPlanet 5 Exploration World Tour.
Samantala, mid-C, this is not a drill dahil ang K-pop girl group na ITZY ay babalik din sa Manila after 3 months of their Checkmate World Tour para sa isang fan meeting. Gaganapin yan sa Mall of Asia Arena on April 16. Wala pang detalye para sa ticket selling. At sad news naman para sa Astro fans dahil ang main dancer at lead rapper nitong si Rocky will be leaving the group. Kinumpirma yan ng kanyang agency na Fantasio. Nag-expire na kasi ang contract nito sa naturang agency, but Fantasio says sincerely rooting pa rin sila sa future career ni Rocky. Kinumpirma ng Tony-winning singer-actress na si Lea Salonga na magbabalik siya sa Broadway. Sa isang Instagram post, ibinahagi ni Salonga na magiging performer at producer siya ng Here Lies Love, isang musical patungkol sa buhay ni dating First Lady Imelda Marcos. Gagampanan niya ang papel ni Aurora Aquino, ina ni dating Senador Benigno Ninoy Aquino Jr. Mapapanood ang Here Lies Love sa Broadway Theaters sa New York City. Magsisimula ang preview performances sa June 17 habang ang official opening night ay sa July 20. Speaking of Filipino talent, andito sa bansa si Bretman Rock para ipakita na hindi lang siya viral content creator, kundi isang author na rin. Inilabas na ni Bretman ang kanyang libro at merong siyang book signing event sa Sabado at Linggo para dyan. Nang makapanayam ko ang Hawaii-based YouTuber na malapit sa 9 million na ang subscribers sa platform, nagkwento or rather, nagmanifest siya kung ano ang susunod niyang mga hakbang. I feel like what's next is the movies. Girl, I'm ready for a bigger screen for Bretman Rock. And I think after this book, which really, truly was so energetically like draining, honestly, because I talk about like so many traumatic stuff. I think I'm excited to have a break, but I'm also excited to just hone in on like my acting and take some improv classes and writing. Ang part 1 ng interview ng CNN Philippines kasama si Bretman Rock mapapanood bukas dito sa Newsnight. Mukhang magkakaroon na ng part 2 ang pelikulang Freaky Friday. Nang tanungin tungkol dito, sabi ng star ng original movie na si Jamie Lee Curtis sa media company na Variety, of course it's going to happen. Ang 2003 fantasy comedy ay tungkol sa isang nanay at kanyang teenage daughter played by Lindsay Lohan, na nagkapalit ng katawan. Dati nang ipinahiwatig ni Curtis na magkaka-sequel nang mag-post siya ng throwback photo kasama si Lohan with the caption, "Freaky Fingers Crossed." Inilabas na ang live-action film adaptation ng 1953 hit animated classic na Peter Pan and Wendy. Tampok dito ang first Black Tinkerbell, played by American actress Yara Shahidi. May mga changes din daw pagdating sa remake nito. For one, ang grupo ng Lost Boys ay may kasamang babae. Gagampanan ni British actor Alexander Maloney ang role ni Peter Pan, habang ang American actress at model na si Ever Anderson ang gaganap bilang Wendy. Ang English actor na si Jude Law naman ang gaganap bilang Captain Hook. Here's a look. It's home. You're afraid of my love. Perhaps I don't want to grow up. Hold the past in your heart, but where you go from here, it's up to you. Wendy, Moira, Angela, darling. Where is Peter Pan? Ipapalabas ang Peter Pan and Wendy exclusively sa Disney Plus sa April 28. At yan ang updates para sa Showbiz Spotlight at Screen Time para sa araw na to. Balik sa iyo, Pia. Maraming salamat sa iyo, Sam Zadwani. At yan ang mga kailangan ninyong malaman ngayong Miyerkules, March 1, 2023. Magkita-kita ulit tayo mamayang alas 8 sa Politics as Usual. At bukas, dito pa rin sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros. At ito ang Newsnight.